back to my YouTube channel, and this is my 5th Vlogmas on my 9-day series of the 9 Days of Christmas on my YouTube channel. Today, we're going to have Mukbang Q&A! Ayan, so I'm really excited guys kasi as you can see, napakaraming binigay na food from Chowking Philippines. Guys, sobrang excited ako kasi isa talaga to sa comfort food ko. Kapag medyo nagki-crave tayo for Chinese food, ito talaga ang go-to na langaw. Yan. Ito talaga guys yung go-to food na lagi naming ino-order kapag nagki-crave kami. By the way guys, meron tayong holiday feast na promo dito sa Chowking. Meron tayo guys na Combo 1 and Combo 2 holiday feast. You will get halo-halo, meron na kayong drinks, meron kayong loriat, meron kayong chicharap, 6 pieces of chicken, platter of pancit. And meron din kayong chow pan. Plus, meron rin silang 1 liter of Coca-Cola. So ano pang hinihintay nyo guys? Go to any Chowking stores near you. Nagtanong ako sa aking Facebook page and sa Instagram account ko, and ang dami nilang tinanong guys para sa akin. Pero syempre guys, hindi ko kayang ubusin tong lahat ng pagkain from Chowking. So tatawagin na natin yung ating special guest for today in 3, 2, 1! Ayan! So right now, kasama na natin ngayon si Mama and ang aking kapatid. Hi guys! Hi! Wow! Guys, pasensya na, medyo gutom na po sila. Oo. Natagalan kami dahil nag-set up pa talaga kami para naman maganda ang presentation para sa aking YouTube channel. Excited na ba kayong kumain? Excited na. Paano yung excited? Excited? So right now, may mga questions tayo from our viewers, from our friends. At sasagutin natin siya habang tayo kumakain ng napakasarap na Chowking! Excited na ba kayo guys? Aba! Syempre po! Yeah! Ano ba una natin kakainin? Ikaw, ano ba gusto mo? Ikaw? Ako, gusto ko yung may kakaibang lutong at linamnam na Chinese-style fried chicken. Yes! Ayan, let's eat! Ito kasi talaga yung favorite ko. Oo, alam mo, sa mga chicken talaga, iba yung ano niya, no? Super crispy. Cheers! Ayan. Mm. Iba talaga ang Chinese-style fried chicken ng Chowking, no? May ibang linamnam at crunchy pa siya. And syempre guys, masarap din yung kanilang chicken with their gravy. So sabay-sabay tayo. Cheers ulit. Cheers! Ayan, sausaw natin. Alright, o habang kumakain pa din kayo ng chicken, magtatanong na tayo guys. So first question, 1 word to describe Edison. Sino ba si Edison? Ako po yun guys. Sino po yung real name ko? Chubby. Bastos. Chubby na. Joyful. Ah, joyful. Ganyan. Kasi pag andyan siya, he lightens up the mood. Yan, ikaw naman. Ano sa'yo? Ano? Ba't umiyak ka ma? Happy person. Happy person. Joyful. O pareho lang naman. So next question naman, ang tanong dito from Angeline Ramos, sinong pinakapasaway na anak ni Mama Betty? Ang problema ngayon, wala akong pasaway na anak. Slight lang. Slight lang. O sige na nga, hindi, wala. Wala naman nagre-report siya. Kailangan sila. O, next question, ito. Anong reaction mo daw nung nagka-jowa na ako? Nung nagka-jowa ang babae. Ay, happy! Pero nagka-jowa na lalaki. Happy. Happy lang. Oh, happy. Bakit? Siyempre, di ako magkakaapo. May apo ka na 4 nga eh. Sina Cairo, sina Milan. Ito bago next question, kain ulit tayo. Ano Ano yun? Maubos ko na. Tagal nyo. O, diba? So, i-try naman natin guys yung loriat nila. Ayan, ito. Ito guys yung kanilang Chinese style fried chicken loriat naman. So, complete na meal na siya guys. Meron siyang chichara, pansit, Chinese style fried chicken, buchi for your dessert, pansit canton. And napakasarap na yang chow. Nauna na siya kumain, gutom na talaga. Ano masasabi mo sa yang chow rice nila? Sarap siya. Ako, ang favorite ko talaga dito, yung kanilang siomai. Kasi buong-buo, very meaty. Hindi yung tulad sa iba na puro wrapper na. 6 na matinding sarap ang malalasahan nyo. And talagang sure na mabubusog ka. Alright, eto naman. Siyempre alam naman natin and ng ating mga viewers na meron tayong boyfriend ngayon. Ang tanong dito, galing kay Mark Tolo, anong impression daw ng family ko nung na first meet daw nila si Cam? Mas malambot.
Masalamat ba siya sa akin? Oo, Talaga? talaga. Yun ang sinabi ko. Pero wala namang problem dun, di ba? Yeah, kasi alam naman natin. Yeah, correct. Saka ang yung ay, pareho ni kuya mo. Yung mag-dance at saka magkanta. Oo, so pareho talaga nag-jive. Para Talaga. sila talented. O, di ba? Alam mo na, Bibi. Sabi ni Jasper, dahil magpapasko na, ano sa tingin nyo ang best Christmas gift na mabibigay nyo kay mama? Ay, para sa'yo, ano sa tingin mo? Love. Pera! Normal na yun, pero ay... Christmas. Aha. 5K! Recorded na yun. Kasi hindi man siya mahilig magbili-bili ng mga Yeah. bag, Correct. material things. Sa paninda niya lang. Eto naman, may tanong ulit mama si Jasper. Hi tita, the super mom, saan mo po pinaglihi ang mga anak mo? Ako, saan ako pinaglihi? Pinaglihi, buko. Talaga? Kaya naman bilugan ako, guys. Si Ime, pineapple. Madaming mata. Kaya malaki. Malaki mata ko. Si Chay, si Chay. Ay, si Chay. Kaya nga maitim si Chay. Yung pili talaga. Pili. Pili talaga. Gustong-gusto ko. Kaya tingnan mo naman si Chay. Buong maitim. Ay, ito may magandang question. What are you guys most grateful for today? Salamat ako na Ba't umiiyak ka ma? Umiiyak ka ma para sa vlog. Sorry. hindi, pinapasalamat ko sa Diyos na healthy kami. Yeah. True. Ikaw naman, what are you most grateful for? I'm grateful for having you guys. What? Ako naman, I'm most grateful for, aside from the health, ako siguro yung pinapasalamatan ko is kahit nagsastruggle din minsan, pero still, ang dami pa ding outpouring of blessings galing kay Lord. Uy, grabe na ubos niya na guys yung yung pansit. Ang dami niya kasing sahog, ingredients. Correct. Kaya ubos na ubos agad. Diba? O, ito naman, next question. Favorite vacation place you've been so far? Ikaw? Ako, siguro yung Cebu. Bakit? Dahil sa experience ko dun sa Kawasan Falls. Yung may talon-talon. May cliff diving. Naghabal-habal kami papunta doon. Okay, so ikaw naman ma, yung pinaka-unforgettable na vacation place mo so far? So pala kasi family. So siya sa Cebu, ikaw sa Palawan. Palawan. Ako naman talaga Boracay talaga. Kasi sa Boracay, una sa lahat, maganda yung sand. No? Super fine. Super fine nung sand. And ang saya-saya ng mga water sports activities nila. Ayan, ito naman, sino pinaka-independent daw, mama? Feeling ko iba-iba klaseng independence. Si Chay, kaya niya na din naman. Oo, kaya Oo, na. like ngayon nga. Diba? Wala siya. Wala siya, may Volleyball. volleyball tournament sila. So parang ang independence na to is parang kayang mabuhay mag-isa. Oo. Parang gano'n. Bago tayo mag-proceed, try din naman natin yung kanilang Chunky Asado Siopaw. Sabi daw dito sa Chunky Asado Siopaw, guys, hindi mo na kailangan ng asado sauce. Bilang to masarap, Saucier na. meatier na, Chunker pa. Nakabusog talaga kasi ng mga Oo. products ng Chowking. o paano hindi ka mabubusog? Lahat natin tinikman at kinain. O, diba? Tingnan natin guys, napakasarap nito. Oh. Wow! Uy, meatier nga! Cheers! Try naman natin to kanilang napakasarap na Siomai Chowpa! Itatry na natin guys yung kanilang Siomai Chowpa. Naku, napakasarap kasi again, yung siomai nila napaka-meaty and complete talaga yung kanilang fried rice. More meat, egg, and veggies. Kaya napakasarap talaga nito guys. Kaya try na natin. Yes, kompleto na. O, dali, try natin. Cheers! Sabi ni Joyce, what's the biggest thing about having me as your big brother? Best thing having him as my brother is... Wala siyang choice. Sabi ko kanina, pag andyan siya, very festive. Yung mga events namin, very lively. Parang walang Dull moments. dull moments. Charing! Tapos pag wala naman siya, yun nga. Yun yung nami-miss namin sa kanya pag wala siya. Pag may mga events. Kasi lahat niya ginagawa. From Cameraman. decoration. Cameraman. Di boom ko ba to, guys? Birthday mo ba? Birthday ko ba?
And dyan po nagtatapos ang aking video for today. Sana nag-enjoy kayo sa aming mukbang with Q&A. Nag-enjoy ba kayo? Yes, super. Yan. And nabusog din. Yes, syempre busog na busog tayo. Once again, thank you so much to Chowking Philippines sa aming napakasarap na pagkain for today's vlog, ang ating mukbang Q&A. And sana naman ay may natutunan kayo at na-inspire kayo sa aming mga kasagutan. Hindi ko alam kung meron talagang na-inspire or siguro na-entertain na lang or natuto kayo about us. And if bago ka sa aking YouTube channel, please do not forget to like, share, and subscribe to my channel. And please do not forget to click that notification bell para lagi kang updated sa aking future vlogs and future uploads. So with that, see you on my next vlog. Bye!